welcome back again sa aking YouTube channel. Sa mga paggawa sa aking YouTube channel, ako pala si Erna Ulay, OFW dito sa bansang Kuwait. Na-share pa ako ng mga business tutorials, mga tips, mga information na travel vlogs. So kung hindi mabadaan sa aking YouTube channel, pag-press ng like button nyo sa baba, i-like na lang din, mag-iwan ng komento, at i-press ng bell icon para update po kayo sa mga videos ko po tulad po nito. So ang aking video ngayon, i-share ko sa inyo kung paano tanggalin ang watermark ng Capcut. So sa ending kasi ng video ay meron siyang watermark. So i-share ko sa inyo kung paano yun natin kukunin or tanggalin. So ayun guys, punta tayo sa Capcut, punta sa video natin gagawin. Ayan guys, sa pinakadulo ng video natin, ayan yung watermark. I-press lang natin ang video, tapos press natin ang delete. So ganyan lamang kadali. Yeah, so yan, wala na tayong watermark. So ayan, maghinto na yan dyan kasi wala na siyang watermark. Ganyan lamang kadali guys. Sana nakatulong sa inyo ang aking video ngayon. At maraming salamat sa walang sawang panonood ng aking mga video. So shoutout nga pala kay Tumandok na ate. Maraming salamat sa panonood parate. God bless sa'yo at sana mag-upload ka na rin sa iyong YouTube channel. See ya!